Hi guys! Welcome to my channel once again. And itong video na to, i-share ko sa inyo kung ano yung experience ko sa pagpapagawa ng bahay na sobrang nakaka-stress. Nakaka-stress kasi unang-una na magastos siya. Sobrang laki ng nalaga sa amin. So, magbabawi pa ulit kami ngayon. Then, pangalawa, sobrang nakakapagod kasi kailangan mong maglinis na maglinis. Ang dami laging kalat. Kasi, syempre, given naman yun kasi nga naggagawa. Hindi naman kasalanan yun ng mga gumagawa. Kasi talagang ganon. Kaya nga sabi, nakaka-stress. Kaya nga tumagal ako Dapat noon pa. Bago pa ako manganak, buntis. So, ngayon lang kasi kailangan na kasi yung baby, wala siyang maikutan, dumadami yung gamit, wala mapaglagyan, walang space, kaya kailangan. Yun yung isang bagay na kinailangan gawin ngayong pandemic, kahit hindi sana dapat kasi nga hindi siya priority yung pagpapagawa, pero kailangan na nga. Yun, at least natapos na ako sa pagpapalaki. Susunod na lang yung pagpapaganda. Papaganda na lang. Kasi next in line na lang yun. Pakita ko lang sa inyo yung pinagdaanan ko na sobrang bumigay ako. Feeling ko nga nagka-COVID ako kasi feeling ko lang pero hindi naman. Okay na ako ngayon. Kasi nawalan ako ng panlasa, pang-amoy, ang sakit ng lalamunan ko. Tinrangkaso ako, pero sa awa ng Diyos, yun, nilabanan. Kasi may mga umaasa sa akin mga bata. Iminom ng kalamansi, vitamins, tapos mga gamot. Buti na lang patapos na siya nung time na yun. So, minadali ko na sila. Kahit hindi pa totally finished. Sabi ko, sige, okay na. Kasi stress na ako. Yun. Pakita ko lang sa inyo kung paano ko hindi naman hinandle. Paano ko na-handle yung ganon? Tingnan nyo na lang. Yan. Watch out na lang po. Thank you!